Tuesday. Hindi lang po isa, dalawa ang makakasama natin, tatlo po lahat ng guest. At ito na nga, kung kanina yung nakasama natin si Direk Eric Tison, ito, lipat naman tayo. Kanina, director ang kasama natin. Ito, makakasama naman natin ngayon ay, ito fellow DJ din natin to be. At saka, ito kung wala lang siyang bigote balbas pagkakamalang ko tong yung nag-guest na sa atin dati, nag-promote ng album. Yung sa gabi arang pero hindi, kapatid niya yun. Grabe kayo guys. So, kaya naman, huwag na natin patagalin pa ha. Let's welcome sa pambansang hapon with DJ Apple. Dito pa rin po sa nag-iisang tahanan ng UP Pinas FM na napapansyam natin ito walang iba kung hindi si Moxx de Vera. Hello. Annyeonghaseyo. Hapon na. Yes. Yes. It's already 3:22 p.m. in the afternoon. Para lang sure. Confuse kayo ha. Kailangan emphasis talaga na hapon ngayon. Ganon. Welcome, Moxx! Welcome din. Ayan. Thank you for Thank you for having me. Parang kayo guest kasi nagdi-DJ nga. Pero ito nga, si Moxx ay kapatid po ni JC de Vera. O diba? Para sila kambal. Diba? Sino? Kambal ba kayo? Hindi po. Ako yung mas matanda. Talaga nga. Nagbalbas ako para mas halata. Ganon. Para dun malalaman kung sino ang mas matanda sa balbas. Ganon. Diba? Kumakanta ka rin. Pwede na. Talaga? Kaya kami kumakanta sa bahay lang. Alam mo, ganyan din ang press release ni JC. Hanggang bahay lang kami na. Kunyari bahay lang, pero nag-promote ng album, di ba? Siya may album, di ba? Oo, mismo ka dyan. Pero ito nga, ano bang madalas mong kinakanta sa bahay? Since na-mention mo na Siyempre, yan. OPM. Anong Atin kanta? to eh. Ayun, galing. Like, anong OPM? Kami ni JC kasi ang namin mga alternative songs. Like? Rock alternative, siguro. Sino mga paborito niyong mga banda? Siya kasi makaparokya, kamikasi, ganun. Ako, more on the 90s ako 90s? Eraserheads, Maya. Sino pa ba yung mga parokya ni Edgar na din. Nag-start na rin sila ng time na yun. More of the 90s. Aba. 90s kid ako Sige nga, kung totoo nga, anong paborito mong River Maya song? 214. Exam to. Classic, 214. 214? Hindi na alam ng mga yun. Alam mo, hindi ko rin alam yun. Kasi hindi ko rin nakakutan yun. Paano ulit yung 214? Yung yun, yung may piano sa umpisa. Tapos, paano? Yung tono, alam mo, parang alam ko yung chorus nun kantahin. Baka, umulan na kanina, baka mulit. Okay lang, umiinit na kasi. So, kailangan natin palamigin yung hangin. Diba? Pero baka mawalan ng gana yung mga listeners. Grabe siya. Uy, pero abangan natin sa Moxx. Makakasama din natin siya sa Moments. Yes. Diba? Abangan nyo yung guest niya sa Moments. Very, very soon. Kaya naman i-follow nyo yung social media account ng Moments para makita nyo yung update kung sino na yung mga makakasamang guests. Mga espesyal, syempre. Pero, bilang nag-promote din si Moxx doon, ito nga, dito sa Eagle Broadcasting, mga 20 birds in one stone dito. Pag nag-guest dito sa Eagle, lahat ng programa, dadaanan ng mga artista. Oo, sayang naman, di ba? Kaya naman tanungin natin si Moxx. Moxx, mayroon kang magaganap na workshop. Yes. Kasi ang ginagawa ko sa buhay, isa po akong professional host. Yes. So yung mga nag-iingay pag nagkakasal, yung mga sa wedding reception yan, tayo yun, yung mga pinagagawa natin. So pag may live events, we do hosting. So that's what I do. And yun nga, I have an upcoming workshop na magtuturo kami ng hosting. So sa lahat ng mga tao na gusto matuto mag-host like us, diba? Yung mga maka-attend nga. Mga magagaling na magsalita. Kung gusto niyo matuto na formal instructions, formal education on how to be a good host. Yan. Ito yung kailangan yung puntahan. Ang title po ng workshop is Your Inner Voice. Your Yung mga nagsasalita lang sa utak. Parang mga naririnig-rinig ka yung mga naririnig sa isip mo. Hindi po guni-guni yun. Ano po yun? Mga learnings yun. Yun. So gusto naming ma-enhance yung mga
alam nyo na Mhm. para magamit nyo yung boses nyo para sa magagandang Tama. magagandang bagay. Hindi yung nagsasalita tayo, nagpo-post tayo sa social media na walang katuturan. Use it for fake news yan. Oo, gamitin ng maayos ang boses. So that's what the Mismo. workshop is all about. If you wanna learn hosting, yun. Hindi lang hosting, actually, for public speakers. Tsaka magandang industriya yung voice acting. Ay, oo. Tsaka mga nagvo-voice over. Yung mga Mismo. naririnig nyo sa radyo, sa TV. Yun. Yan. Yun yung mga tinuturo namin dun sa workshop. How to Yung mga be those Korean things. novela, yun. Oh. Mami, siya na, Tapos umaandar pa rin yung bibig. Ah. Hindi, wala nang ganun. Wala. Naayos na namin Actually, ngayon. napansin ko ngayon, ikukumpira mo dati, kaya madalas sinuspoof yan ng mga iba't Oo, ibang mga oo. shows, di ba? Inayos na ng industriya yan.